Yo, yo, yo. Good morning, good afternoon, and good evening. Thank you so much, guys, for watching this mini course of mine. Well, tinawag ko lang siyang mini course, pero I think this will be a long video. But hopefully, marami kayong matutunan. Let's get started. Ang title nga pala ng course na to is Quick Wins, Lead Generation Tactics for Email Copywriters. Ako yung presenter, Ryan Custodio. So, I'm a freelance email copywriter. Um, Now, before we continue, bakit ko siya tinawag na quick wins? Well, simple lang. Gusto ko kasi na after nyo mapanood tong course na to, gusto ko sineselebrate nyo yung yung mga quick wins or small wins nyo. Um, Kasi sa freelancing, minsan sobra tayo nabe-burnout kasi ang dami nating minsan kuha ng client, apply tayo ng apply sa mga job posts, wala namang nagre-reply, wala pa rin tayong mga nakukuhang mga kliyente, di ba? Um, so, yun kasi yung as a freelancer, yun yung mo parang goal mo or main goal mo sa simula, di ba? Lalo kung baguhan ka is magkaroon ng client. However, kung matagal ka nang hindi nakakakuha ng client at nabe-burnout ka, dapat sineselebrate mo yung mga small wins mo eh. Kumbaga kahit hindi ka nakakakuha ng client, um, pag nagkakaroon ka ng mga kahit mga maliliit na resulta lang, sineselebrate mo siya. Kaya siya tinatawag na quick wins, di ba? Win mo siya eh. Hindi mo naman siya kailangang ipagyabang or i-post sa social media, kahit sa sarili mo lang. Di ba? Yung tipong uh, nag-reach out ka sa client tapos nag-reply sa iyo, 'di ba? Kahit hindi kanya tinanggap or hindi mo siya naging kliyente. The fact lang na nag-reply siya sa iyo, quick win mo na 'yun eh. 'Di ba? Um, Kasi hindi naman 'yun sa dami ng nag-a-apply sa isang job posting or sa dami ng mga nagko-cold email sa isang business person, 'di ba? Nireplyan ka niya eh. So ibig sabihin, may something doon sa ginawa mo na nag-take ng action, 'di ba? So celebrate mo yung mga small wins mo. Look on the bright side, 'di ba? Kasi pag na-burnout ka dito sa freelancing, sobrang hindi ka magsasucceed. Kasi burnout ka nga eh, susuko ka agad, 'di ba? I mean, lalo kung sa unang client mo pa lang. So, yun lang. So, eto na, tuloy ko na yung slide. So, eto, medyo konting backstory muna para makilala nyo ako. So, bago ako maging freelancer about 10 years ago, parehas lang rin ako ng maraming Filipinos. So, I was a college undergraduate. So, actually, 3 months lang yata ako sa college eh. Criminology yung kinuha ko. Ngayon, criminal na. Di ba? So, di joke lang, hindi ako criminal ah. So, yun. College undergraduate. Tapos, nag-call center ako. Um, Siguro, hindi. Dalawang call center companies yung napagtrabahuan ko. Isa sa MOA, tapos isa sa Makati. Diba? Then before ako ng call center, fast food ako. Ayan. Tapos I'm a father too. So nakilala ko yung misis ko sa call center, doon sa last call center ko. Tapos yun nga, nagkaano kami, nagkamabuti ang loob. Napakalalim naman nun. Nagkamabuti ang loob. Tapos yun, nagsettle ako dito sa North. Diba? I'm originally from Cavite, pero nasa Tarlac na ako ngayon. Diba? So, nung naging father ako, ito yung nag-trigger sa akin na ipurso yung freelancing. Kasi, nag-promise ako dun sa first daughter ko na, yung isang bagay na hindi ko naranasan nung bata ako, which is,
ma-spend ng time yung parents ko sa akin. Wala kasi sila masyadong time sa akin eh. So, gusto ko, um, ibigay ko yung, yung oras ko para sa anak ko habang lumalaki siya. So, doon ko na, natutunan yung, yung freelancing. Nalaman ko siya sa isang kamag-anak ng asawa ko. Tapos yun, ang, ang unang-unang gig ko pa nga nun is transcribing eh. Diba? Yung taga-type ng mga pinapakinggan mo. So, nagka-transcribe ako. I work as a transcriber for 7 years. Diba? So, sa 10 years kong freelancing, 7 years tong transcriber ako. Pero at the same time, habang nagka-transcribing ako, nag-freelance writer na ako nun. So, umpisa pa lang talaga, may multiple clients na yung hinahawakan ko. Diba? Kasi sayang income eh, sayang din yung oras. Diba? Pero, dahil doon, dahil sa maganda yung income, I can work with multiple clients. May oras ako sa anak ko. Yung tipong, hindi na ako kailangang mag-commute. Kasi nga, napaka-traffic eh. So, sayang yung oras mo. Yung tipong 5 minutes lang, dapat nandun ka na. Abutin ka ng kalahating oras, isang oras. Di ba? So, ayoko na nung ganong lifestyle. Nung pinanganak yung eldest daughter ko. Diba? So, ngayon, eto na kami. Ayan, yung eldest daughter ko, 10 years old na siya. Tapos, meron na rin kaming pangalawang anak. She's 2 years old now. So, medyo malaki yung gap nung mga anak ko. Tapos, yung misis ko, ayan. Yung misis ko nga pala, freelancer din siya. So, siguro 7 or 8 years na siyang freelancer. So, ako 10 years. So, kaya kami dalawa lagi lang kami nasa bahay eh. Dito lang kami nagkakwentuhan, nagchichismisan, nagbabangayan lalo sa mga anak namin. Ayan. Pero masaya kasi nga kahit anong mangyari, lagi kami magkakasamang family. Tapos lahat ng milestones ng mga anak ko, andun ako sa tabi niya. Yeah. Tapos as time goes by, habang nagfe-freelancing ako, nag-take ako ng mga courses para ma-improve yung yung mga skills ko, 'di ba? Tapos doon ko ngayon natutunan yung copywriting. So nung natutunan ko yung copywriting, nag-specialize ako sa email copywriting. Tapos yun na, nag-take ako ng mga courses. Especially nitong dalawang to. They're two of the best email marketers and email copywriters dito sa atin sa Philippines. So marami sa mga lessons na matututunan nyo sa akin came from these two people, which is John Pagulayan from the Freelance Movement Tribe, tsaka si Alan Ngo. So if magte-take kayo ng ng mga email copywriting or email marketing courses or freelancing courses, definitely recommended ko tong dalawang to. Sobrang dami kong natutunan sa kanila over the years. Okay, so let's go to the next slide. So dito sa mini course na to, matututunan nyo na yung common approach ng paghahanap ng kliyente versus the reverse approach o yung kabaligtaran, which is recommended ko, di ba? Matututunan nyo rin na bakit counterintuitive na mag-aral muna bago ka magkaroon ng kliyente. Kumbaga, bakit mas okay yung yung maghanap ka muna ng kliyente kaysa mag-aral ng copywriting. Kasi hindi lang siya copywriting ha. Even in other niches, social media management, virtual assistants, for me, mas okay yung approach na kukuha ka muna ng kliyente kaysa sa mag-aaral ka ng mag-aaral. Di ba? Kasi well, malalaman nyo pa lang as the slide goes by, di ba? Ayoko na explain dito, nag-uumpisa ko lang tayo. Di ba? Tapos syempre dito yung 4 different ways. Actually nilagay ko to as 5 eh. Wait lang. Edit lang natin siya ng konti. Hindi 4 na. 4, sorry. Kalimutan ko. Nasa nga pala yun, nasa harap. So 4 different ways to reach out. Diba? I will also include templates na pwede nyong copy and use and abuse it. Diba?
Okay, so bakit nga ba kailangan mo matutunan ang lead generation first or client getting skills first? Well, for me, um, when you start lead generation, yung copywriting skills mo, natural na siyang magi-improve. Magkakaroon ng napakagandang foundation sa sa copywriting. And it's not just copywriting, even in other niches. For example, virtual assistants. Pag virtual assistant ka kasi or social media manager, kailangan mo rin kailangan mo rin matutunan yung mga ginagawa ng copywriters 'di ba? Okay. Let's check this one. Ano ba yung madalas nangyayari pag nagtatake ka ng mga courses? Copywriting courses or other niches. Di ba ito yung usually nangyayari? Common approach. Ang una mong pag-aaralan is copywriting fundamentals. Di ba? Yung mga ang tawag dito, features and benefits, ganon, di ba? Yan yung mga pinag-aaralan sa sa copywriting Tapos mag-aaral ka rin ng frameworks, structure, yun yung mga AIDA, attention, tapos yung mga pass, ganon, problem, agitate, solution, yan. Yan yung mga structures ng copywriting, di ba? Di ba? Kumbaga, ang structure, yun yung sa mga hindi nakakalam, sa copywriting kasi, meron tinatawag na frameworks or structure. Yun yung may formula kung paano mo isusulat yung copy mo. Like sa itaas, kailangan ito yung title mo, sa susunod nun, ito yung lalagay mo, which is about sa problem nung kausap mo or nung market mo. Tapos sa second paragraph, yung agitate, so problema nila, pasasamain mo yung problema nila. Ganun yun ganun yung structure ng copywriting tapos after mo matutunan yan, magpa-practice ka na magsulat, di ba? Susulat ka na sarili mong copy, ganyan, emails, sales pages, landing pages, yan. Tapos pag nakapagsulat ka na, gagawin mo ngayon yung mga sinulat mo, mga samples mo as your portfolio. Pag may portfolio ka na, may mapapakita ka na sa clients. Ganyan yung common approach di ba? Kahit sa ibang niches, mag-aaral ka paano yung social media, tapos paano mag-run ng ads, di ba? Kahit wala kang client. Yan yung mga gagawin mo rin Ngayon, for me, itong klaseng approach, wala namang masama dito. However, para sa akin hindi siya practical. For me, ang practical na approach talaga is mag-umpisa ka sa pagkuha ng clients. Sa client ka agad mag-umpisa. Tingnan nyo to. Itong screenshot na to, this was from a group na nakasali ako. Sabi niya, na-finish niya na daw yung course, pero wala daw siyang portfolio. Tapos, hindi niya alam kung paano siya magsusulat ng copy. Ang tinuro lang daw sa kanya is mga technique, mga frameworks, tapos wala daw assignment. Nothing practical. Diba? So, after niya matutunan yung mga course na to, hindi niya rin alam kung paano magsulat. Naghahanap pa siya ng someone na magtuturo sa kanya kung paano mag-research, paano ang tamang flow ng ng words, 'di ba? Tapos yung comment niya sa baba, sabi niya, nag-take siya ng mga YouTube courses, nagbasa siya ng libro, tsaka iba pang courses sa YouTube, tsaka sa other online platforms. So, yan yung napakarami ko nakikitang newbie in copywriting na ganyan yung problema. Hoard sila ng mga courses, books, pero until now, stuck pa din sila. Kasi nga, yun ang natutunan nila kung paano magsulat. Hindi kung paano mag-kurso ng client. Diba? Now, what if, diba? Marvel pa yan. What if,
balik rin natin. Ito naman yung reverse approach. Imagine this. So, sa common approach, matututunan mo muna yung copywriting. Pero dito sa reverse approach, kukuha ka muna ng clients. And as you get clients, as you reach out to clients, nakakapag-practice ka ng magsulat. Diba? So, habang nakakapag-practice ka ng magsulat, yung mga sinusulat mo, especially yung mga cold emails mo or mga reach out templates mo na nagkakaroon ng replies from your potential clients, yun ang gagawin mong portfolio. Kasi yun yung mga sinulat mo na may resulta. Yun ang gawin mong portfolio. Tapos as you go along, as you reach out, doon mo naman ngayon pag-aaralan yung mga fundamentals ng copywriting. Kumbaga, pag meron ka nang nasulat na isa, send mo, tapos the next day, ibahin mo naman. Lagyan mo naman ng copywriting fundamentals, 'di ba? I-experiment mo siya. Habang kumukuha ka ng kliyente. So, 'di ba mas practical tong gantong approach. Habang kumukuha ka ng kliyente, gumagaling ka sa pagsusulat ng copy, nagkakaroon ka ng portfolio. Tapos, pag nakakuha ka ng client, saka ka ngayon mag-aral ng mga deeper lessons pa sa copywriting. Imagine habang nag-aaral ka ng copywriting, binabayaran ka na ng kliyente, di ba? Hindi ba mas practical yung ganong approach? So, imagine kung dito ka sa common approach. Let's say 2 months ka na nag-aaral ng copywriting, wala ka pa rin kliyente. Pero pag inuna mong pagkuha ng kliyente, in 2 months baka may kliyente ka na eh. Habang nag-aaral ka pala ng copywriting. So, kaya for me, ito yung mas practical, mas magandang approach kaysa dun sa common approach. Now, ano yung mga skills na magi-improve sa iyo kapag ito yung ginawa mo? Ito yan. Pag lead generation or client getting skills ang inuna mo, ito yung mga skills mo na made-develop. Made-develop ang researching skills mo, kasi ang researching sobrang napaka-importante niyan sa copywriting. Tapos networking, meaning makikipag mingle ka sa mga network mo, sa mga market mo, which will also lead you to become better in copywriting. Kasi magta-type ka diyan, magsusulat ka diyan, makikipag-chat ka sa kanila eh. 'Di ba? So mag-improve yung copywriting skills mo, yung English skills mo, 'di ba? Tapos you'll also learn how to give value. Ito yung pagbibigay ng tulong sa mga potential clients mo or colleagues mo. Tapos mabibuild din yung credibility mo, kung saan makikilala ka as someone na expert sa field ng copywriting. 'Di ba? And then of course, yung copywriting skills mo mag-improve din, 'di ba? So, don't worry, lahat 'yan iisa-isahin natin 'yan, da-dissect natin 'yan isa-isa. Siyempre, mag-start tayo sa research. Okay, so sa mga hindi nakakaalam, research is the most important step in copywriting. Bakit? Kasi hindi ka pwedeng magsulat ng copy nang hindi ka nagre-research. Hindi ka pwedeng magsulat ng copy na, let's say, halimbawa ang target mo is let's say mga dog lovers, di ba, mga mahilig sa aso. Hindi ka pwedeng magsulat ng copy para sa mga taong mahilig sa aso. Tapos ang mga ang mga alam mo or ang mga isusulat mo, isa po sa mga mahilig sa pusa. Kasi iba yung way ng pakikipag-usap
sa mga taong mahilig sa pusa, sa mga taong mahilig sa aso. Kaya dito um, nagiging importante yung pagre-research, 'di ba? Um, kaya pag nire-research mo yung mga kliyente mo, nag-improve yung researching skills mo, 'di ba? Ito yung mga steps ko for um, researching potential clients. Simple lang naman, nothing fancy about these steps. Una, punta ka lang pag Google mo lang, punta ka sa social media. Tapos hanapin mo yung name ng company or ng owner or ng manager, hiring managers usually nung company. 'Di ba? Tapos save mo lang yung mga information nila sa isang spreadsheet. Lagay mo lang yung name, yung website, link sa website nila, tapos kung makuha mo yung email nila, lagay mo yung email. Ang phone number kahit hindi na siguro. Pero it's up to you. So name ng company, name ng owner or name ng contact person, tapos link sa website, link sa Facebook or if may Facebook page sila. Yan, lagay mo yung mga importante. Tapos pwede mo rin lagyan yung spreadsheet mo ng kung nasendan mo na ba ng cold email, kung nag-follow up ka na ba, or kung nakailang follow up ka na. So, yun. Ganun yung lalagay mo sa spreadsheet. Okay? So, ganyan yung research. Okay, now, let's go to network. So, your network is your net worth. So, isa itong golden rule sa business. So, kung sino yung mga network mo, yung mga nakapaligid sa'yo, andyan yung mga potential clients. Now, for me, may mga there are 5 types of people to network as a freelancer or as a copywriter. Unang-una, yung target market mo. Ito yung mga people or organizations na gusto mo makatrabaho. People you wanna work with. Ito yung tinatawag na ideal client. 'Di ba? So, halimbawa ako, ang target market ko, for me, ang ideal client ko talaga is yung mga health coaches. Especially yung mga health coaches na nag-help sa mga clients nila pumayat, or tumulong sa kanila if they have, let's say, diabetes, 'di ba? Kasi unang-una may experience akong makipag-work sa mga health coaches. Kasi dati naging chat support ng isang health coaching company sa Australia, 'di ba? So alam ko kung paano ko mausap sa mga customers nila, yung mga may problema sa health. Kaya gustong-gusto ko to. Tong niche na to, health coaching. Diba ngayon, bahala kayo kung ano yung gusto nyo target market. Ang tip ko lang, kung kuha kayo ng target market, piliin nyo yung profitable, ha. Kasi baka mamaya ang target market nyo, let's say, example lang, let's say ang target market nyo is mga astronauts. Hindi ko alam kung paano nyo sila magiging client. Kasi usually, konti lang yung mga astronauts talaga, di ba? Tapos, paano mo sila mariresearch kung sobrang konti nila? Paano ka makikipag-network sa kanila kung konti lang sila, di ba? Well, from your opinion ko lang yun. It's still up to you. Ngayon, kung nakikita nyo naman na yung target market nyo, maliit lang yung numbers, edi hanap ka na yung target market. Di ba? Kumbaga, combination siya ng ideal client mo plus profitability. Yun yung for my experience, di ba? Kasi kaya ka nag-freelancing, gusto mo kumita, di ba? Ba't ka pipili ng market na di ka naman magpo-profit, di ba? Now, yung second naman is yung mga agency owners or mga business owners. Itong mga agency owners or business owners, pwede silang maging target market mo, pwede rin namang hindi. Halimbawa,
hindi ko target yung mga marketing agency owners. Pero pag may nakita akong ganun sa Facebook ko na pwede ko silang i-add, ina-add ko sila. Kasi ang mga marketing agency constantly kailangan niya nila ng ng mga copywriters or mga virtual assistants. 'Di ba? Halos lalo yung mga medyo uh, mid to big agencies na constantly na yan silang nangangailangan ng ng mga employees, 'di ba? Or mga in-house, yung mga tinatawag na in-house copywriters, mga ganyan. So, I'll definitely put them as one of the people I would network with, 'di ba? Hindi naman kailangan mag-pitch ka ng mag-pitch. Yung pag-network, hindi ibig sabihin yan, magpi-pitch ka ng magpi-pitch sa mga taong to. That's not what it means. Kailangan nagbi-build ka ng relationship. Hindi pwedeng send ng ng cold email or cold messages. Medyo nakaka-burnout yun. Sa totoo lang. Iba pa rin yung nakipag-mingle ka as a real human being, 'di ba? Tapos syempre, bukod sa agency owners, andyan yung mga business owners. So kahit hindi mo market, for example, ako nga health coaches yung mga target ko, 'di ba? Pero pag nakita ko ng ibang coach, halimbawa coach sila for marketing coach, or let's say ano pa bang class? Making money coaches, may mga ganun or kaya company coaches. Ina-add ko pa rin sila. Kasi hindi mo alam kung kailan nila kakailanganin yung mga yung service mo as a copywriter or as a virtual assistant. 'Di ba? Tapos bukod sa mga 'yan, if medyo inclined ka sa trabaho instead na gawing freelancing business, ito ka sa mga hiring managers or decision makers, 'di ba? Kasi minsan nagpo-post yan sila ng mga ng mga for hire sa Facebook or sa LinkedIn, 'di ba? You'll never know when someone will post an opportunity na, 'di ba, na para sa iyo. Like itong itong last time lang. So, I'm working with 2 clients. Tapos meron ako nakitang isang post sa isang group na na well, actually dalawang post siya na naghahanap sila ng copywriters. So in-applyan ko yung dalawa, 'di ba? Nag-reach out ako dun sa dalawa. Yung isa, umabot ako dun sa final step. Hindi ako hindi ako natanggap due to scheduling conflict. Pero dito sa isa, na-hire ako on a trial basis, meaning titingnan muna nila yung skills ko, kung kung swak kami makipag-work sa isa't isa. And take note, hindi yung copywriting, it's script writing. So hindi siya specialization ko, pero kinuha nila ako on a trial basis. So meaning tinetest nila yung skills ko, at the same time bayad ako, and at the same time may natututunan akong bagong skill, which is script writing, 'di ba? So siya, sobrang saya ko lang nung time na yun. Like, I think that was 2 weeks ago. Well, anyway, continue. Syempre makipag-network ka rin sa mga fellow writers, fellow freelancers, and definitely email marketers. Bakit? Kasi doon na tayo sa writers. Yung mga writers kasi marami yan may copywriters, may blog writers, social media writers, 'di ba? Ngayon, pag may kliyente yan sila, hindi naman sa lahat ng pagkakataon kaya nilang magsulat ng gusto ng kliyente, 'di ba? What if siya, social media writer siya, tapos yung kliyente niya naghanap ng email copywriter, o di ikaw yung nasa network niya, ikaw yung potential na niya, na i-approach niya, or pwede siyang mag-post sa social media niya, 'di ba, na naghanap siya ng fellow writer, 'di ba? So nasa mga colleagues natin ang opportunity. Kaya wag natin iisipin na sila, rival, 'di ba? Hindi rival ang mga kapwa freelancers. Maraming opportunity sa kanila. In fact, yung first client ko as an email copywriter came from my wife.
Kasi yung wife ko nag-work siya sa isang VA agency, tapos yung boss niya, yung client niya, may naghahanap ng email copywriter. So, ako yung kinuha kasi ako yung asawa, asawa na ako ng misis ko, ako na yung kinuha niya, di ba? So, hindi na ako na-interview, diretso na ako email copywriter, di ba? So, yun yung advantage, di ba? Kapag meron kang mga ganyan sa network mo. Tapos syempre yung mga kapwa mo freelancers, hindi naman writers lang, freelancers din, like yung mga nagve-virtual assistant, minsan naghahanap din sila ng copywriter or ng 'di ba? O yung mga social media, baka hindi naman porke social media manager ka, nagsusulat ka 'Di ba? Yung ibang social media manager, taga lang Meron silang mga assistant na nagsusulat sa kanila, gumagawa sa kanila ng graphics, 'di ba? So, kung social media manager yung mo, isa sa mga network mo, baka maghanap sila ng writer na tulad mo, 'di ba? And of course, email marketers. Email copywriter ka. Tapos yung email marketer, hindi naman lahat ng email marketers nagsusulat So, yun talaga, perfect combination kayo, di ba? Tapos, lastly, non-profit organizations. Bakit non-profit organizations? Ang mga non-profit organizations, marami dyan sa kanila naghahanap ng free service. Ngayon, isipin nyo, bakit ko kailangan mag-provide ng free service? Kasi dyan lalaki yung network mo Pag nakakuha ng isang non-profit organization at binigyan mo sila ng magandang service, hindi mo kailangan mag-work sa kanila ng let's say isang buwan for free. Hindi ganoon. Sobra naman yun, abuso naman yun. 'Di ba? Halimbawa, halimbawa social media, uh, isang post lang a week, 'di ba? From you na free mong ibibigay sa kanila, and you'll do that for a month. So, 4 na post lang in a month, every week gawin mo. So, pag nagawa mo 'yon, tapos nakikita mo nagkakaresulta siya, tumataas yung engagement ng ng non-profit. O di kunin mo 'yun as case study or as testimonial, 'di ba? Or proof na kaya mo magsulat. 'Di ba? Tapos pag yung non-profit nagustuhan yung work mo, 'di ba? Malay mo kunin ka nila for a paid gig. 'Di ba? Or syempre, yung mga non-profit, may iba yung mga owners yan nila, yung mga members. May mga business din yan sila 'di ba? O, ngayon, nakita nila yung skills mo, pwede ka nilang i-hire or makipag-work sa'yo as a copywriter, 'di ba? Or whatever niche you have. 'Di ba? So, kaya maganda ring kunin ng mga makipag-network sa mga non-profit organizations. Okay, so now let's go to giving value, 'di ba? Ito yung third skill na na matututunan mo. Ito for me, when your help is genuine, the impact resonates far beyond expectation. So, pag mag-give ka ng value or tutulong ka sa isang to someone online, unang-una mong mindset, wag kang mag-expect ng kapalit. 'Di ba? Genuine mo siyang tulungan. 'Di ba? Kahit na yung help na ibibigay mo, i-google mo pa or i-chat GPT mo pa, okay lang 'yun. Kasi nag-effort ka para tulungan yung tao na 'yun. But doesn't matter kung paano mo siya nakuha. Basta galing siya sa puso, 'di ba? Kasi magre-resonate 'yan sa sa mga makakabasa. Hindi lang 'to sa taong tinulungan mo, pati 'to sa mga makakabasa ng mga comments mo. This is actually happening to me right now, and it's really really good. Hindi ko expected na ganun pala yun pag ang dami kong tinutulungang mga newbie copywriters sa mga iba't ibang groups. Tapos after nun, may mga nag-a-add sa akin, may mga nagme-message sa akin, humihingi ng advice, ng tulong, 'di ba? The fact na hinihingan ka nila ng tulong, it means they see you as an expert. And if they see you as an expert,
opportunities will follow. 'Di ba? Katulad ng ah itong ano lang, itong isang tawag dito, meron akong isang coach, parang business coach siya actually. Tapos nakita ko lang yung isang post niya na naghahanap siya na ano, parang ka-collab or collaborator para sa kanyang small group. So nag-ano ako sa kanya, nag-approach ako. Ayun. Kinuha niya ako in-invite niya ako sa group niya. Meron yata around 400 people there. So it's a small group pero mga coaches and entrepreneurs yun nandun. Tapos ang gagawin namin, tawag dito, magpe-present ako sa kanila para it's about email marketing actually. 'Di ba? So, yun lang kahit libre ko siya gawin, it will create more opportunities for me in the future. Kasi recorded 'yon, may mga manunood, 'di ba? Tapos, pwede ko pa siyang pag nakuha ko yung copy ng video, pwede ko siyang ibigay to other people as a value, 'di ba? In the future. Kaya yun lang. So, masaya ulit ako. 'Di ba? So, here are my three ways to give value. Una-una is cheerleading. Ito nga yung main strategy ko. Actually, yung main strategy ko is yung 1 and 2. Cheerleading and answer questions. When you say cheerleading, ito yung parang pag-support sa mga achievements ng mga network mo or ng mga target market mo. For example, may coach na let's say nag-celebrate siya ng let's say birthday ng anak niya or anniversary niya, 'di ba? Ano ba naman yung mag congratulations or I'm happy for you, 'di ba? Ganun. Pero the best chini-cheerlead yung mga coaches or yung mga target market mo na nagpo-post ng mga lessons. Kasi you can say na learn something new from this post. Tapos pwede mong sabihin na if I may add, ito yung parang dagdag sa post mo para sa mga nila, para sa mga followers nila, 'di ba? Tapos ang maganda pa niyan, since comment siya, hindi lang isang tao nakakakita nun ang daming nakakakita nun Lalo kung medyo malaki yung followers na nung chini-cheerlead mo, 'di ba? Tapos at the same time, pag halimbawa marami nang nag-comment dun sa isang post niya, tapos nag-comment ka, 'di ba nakaka-receive din sila ng notification. So, parang minamarket ka na ni Facebook pag gano'n. 'Di ba? So, yan, ganun yung cheerleading. Ngayon, answer questions. Similar din yan sa cheerleading, pero ito naman, hanap ka naman ng mga usually this is for for mga newbies na sa field mo. For example, ako, ina-answer ko yung mga questions ng mga newbie, mga baguhang copywriters. So, yun, in a way, pag sinagot ko yung tanong nila, tapos talagang maganda yung sagot ko, tremendous value yung nakukuha nila. Yung iba nga, magpapasalamat pa sa'yo ng todo talaga So, ayan. Maganda tong answering questions pag pag medyo marami ka nang alam sa field mo, sa copywriting or as a virtual assistant or as a social media manager. 'Di ba? You can do these things. And then number 3 is yung mga samples or lead magnets. So, ano yung mga samples or lead magnets? Ito yung mga naka-compile na usually. Let's say ako, gusto ko magbigay ng sample as giving value. Halimbawa may nakita akong isang coach na na naghahanap ng or let's say nagbi-build ako ng relationship sa kanya. Tapos chinek ko yung website niya, may siya newsletter, 'di ba? Tapos sign up ako sa newsletter niya. Tapos sa newsletter niya, let's say napansin ko wala siyang masyadong sinesend na email. So, yun. Pwede ako magsulat ngayon ng email, tapos bigay ko na lang sa kanya. Pwede niya ngayong gamitin yun sa niya, sa mga email marketing efforts niya. 'Di ba? So, yun yung example ng ng sample or lead magnet. Pag lead magnets, pwedeng marami, let's say 5 email, yan, pwede mong ibigay. Ganun yung mga usual lead magnets. Or strategy guide, let's say strategy paano dumami yung followers mo sa Facebook. Yan, ganun yung mga lead magnets. You can give those things
uh, for free to give to provide value, 'di ba? Ito yung example ng mga um, ng mga nangyari sa akin when I did these strategies. So, katulad nitong sample 1. Sample 1 is um, answering questions. So, ito siya, answer questions. So, tong person na to, um, parang ang tanong niya is parang paano mag-improve something ganun. Basta about copywriting, di ba? So, ayan yung comment ko. Tapos, after a few minutes, nag-reply siya. Ayan, sabi niya, I'm touched by this rhino, di ba? Sobrang, na-provoke yung emotion niya. Di ba? Yan. Ganyan yung mga sinasabi kong small wins na dapat sineselebrate nyo. Di ba? Tapos, ito naman, sample 2. Ito naman, parang, hindi siya cheerleading, pero, nagtulungan kami ng mga tao na to eh. I joined a freelancing challenge a few years ago. Tapos, na-meet ko tong mga people na to. Tapos, so we help each other sa mga challenges, sa mga tasks. And then, tapos yun, I gave testimonials to them, and binigyan din nila ako ng testimonials. So, ayan, meron na akong testimonial kung paano ako as a person to work with other people, 'di ba? At nasa nasa portfolio ko 'yan. 'Di ba? So, it's something na na pwede mong makuha when you help other people. And these are all freelancers. 'Di ba? Okay, now, punta naman tayo sa credibility. Diba? So, credibility is earned through consistent actions aligned with values, not through words alone. Diba? So, medyo connected to sa sa pag-give value. So, habang nag-give ka ng value, tumataas yung credibility mo. They see you as an expert. Someone na pwede nilang maasahan. Diba? And here are some of the samples that I have nung medyo tumataas na yung credibility ko. So, I post this in a group. Tapos this was April 25, as you can see in sa post, 'di ba? So, medyo pala ako, nagsisimula pa lang ma-build yung credibility ko. If mapapansin nyo, 4 comments, tapos around 27 likes, 'di ba? Tapos ang post ko dito, isang simpleng strategy lang kung wala ka nang maisip isulat as a copywriter, 'di ba? Pero what happens after that? That's April 25. This one is on May 1, after 1 week. And this is constantly cheerleading, answering questions, giving value. So after 1 week ng post ko, after 1 week, nag-post ulit ako. Same group, different lesson. Pero if makikita nyo sa baba, comments is around 40 and then more than 100 likes. 'Di ba? So sa comment na yan, nagre-reply ako diyan. So around 20 diyan yung hindi sa akin, 'di ba? Pero still 20 comments is still 20 comments, 'di ba? 20 people yung nagbasa, naka-appreciate nung sinulat ko. 'Di ba? Yan yung ganyan yung mangyayari pag yung credibility mo tumataas, 'di ba? People will trust what you said, what you say, even if your post is long or short, may magbabasa at magbabasa niyan. Just remember lang guys na as a copywriter, wag niyo munang lalo sa umpisa, wag niyo munang isipin yung number of readers, yung number of likes na makukuha nyo. Hindi yun. Ang importante dito, kahit isa lang muna yung magbabasa nung sinulat mo. Kahit hindi sila mag-comment, hindi sila mag-like, that's okay. Kasi pag nabasa nila yung sinulat mo at
na-persuade mo sila or nagbago yung paniniwala nila dahil sa sinulat mo, then yung sinulat mo may ano siya, it served its purpose, di ba? um, may ano siya, uh, may isang taong may natutunan sa sinulat mo. Ganun yung ano, ganun ako nagsusulat. um, One person is enough, di ba? Okay, so dito na, ito na, pasok na tayo sa pang number 5. Yung number 5 skills na mag-i-improve sa'yo, which is yung iyong copywriting skill, di ba? So, bakit mag-i-improve yung copywriting skills mo? Well, pag pag nagre-reach out ka or kumukuha ka ng client, well, it's because copywriting is copywriting. Ano nga ba yung copywriting, di ba? Copywriting is the act of or occupation of writing text for the purpose of advertising or other forms of marketing. Copywriting is aimed at selling products or services. So meaning, ang copywriting is selling through writing, di ba? So kung pag may nakita ka halimbawa sa Facebook mo na, let's say, kapitbahay nyo or friend mo na selling this, selling that, that's copywriting. Diba? Kasi sinulat niya eh. So, basta sinulat mo at nagbebenta ka, that's copywriting. Doesn't matter if it's a product or if it's a service. Diba? Now, anong connection niya sa ano? Sa lead generation? Simple. Diba? Since copywriting is selling through written words, ano ba yung kailangan mong ibenta pag nagre-reach out ka sa client? Ibang kailangan mong ibenta yung sarili mo, di ba? Di ba sa experience natin sa mga traditional na ano na trabaho, di ba? Magsisend tayo ng resume, minsan may cover letter, tapos lalagay natin doon yung ano natin, yung strengths natin, di ba? Like I'm punctual, I work well with others, di ba? Tapos I can work any shift, may mga ganyan eh, di ba? That's copywriting. Bakit? Kasi binebenta mo yung sarili mo eh, di ba? Pine-persuade mo yung taong makakabasa nun na i-hire ka. Kaya as long as you are reaching out, kahit isang client, potential client lang everyday or isang job post lang everyday, binebenta mo yung sarili mo eh. And doon mag-i-improve yung pagsusulat mo. So, balik tayo sa umpisa. Pag mag-aaral ka ng copywriting, magsusulat ka, di ba? Pero pag kumuha ka na agad ng kliyente, nag-hunt ka agad ng client, nagsusulat ka rin, di ba? So, ano yung mas practical? Yung nag-aaral ka magsulat or nag-aaral ka magsulat at kumukuha ng kliyente? Di ba din ako sa pangalawa, kumukuha na ako ng kliyente, gumagaling pa ako sa pagsusulat, di ba? At saka may product na ako, yung sarili ko. So, kesa yung magsusulat ka, bibigyan ka ng task, practice writing, mag-iisip ka pa ng product, di ba? Magre-research ka pa paano yung product ibenta, ano yung mga benefit ng product, di ba? Eto, bebenta mo yung sarili mo. Alam mo na yung benefits ng company na makukuha ng company sa iyo, di ba? Di ba kung magaling ka ba sa graphics or pasensyoso ka ba? Yan, lahat 'yan pwede mong ilagay sa ano mo, di ba? Sa mga cover letters mo or resume or sa mga cold messages mo. Oh. So you're already selling something. And that's copywriting. Diba? Now, ano naman yung yung mga ways to reach out. Diba? Para ano yung mga messages na pwede mong sabihin pag magre-reach out ka sa sa mga clients. Okay, well, I have 4 actually ginagamit. Tong lahat ng to ginagamit ko. Pero hindi sabay-sabay lahat Kasi tong mga to, hindi, lalo yung number 4, yung super rapport, hindi siya madaling isend. Matagalan ng niyan. Kumbaga dinadasalan pa yan.
Ganyan yung ano niyan eh. Ganun siya gawin. Well, anyway, ito nga siya, isang ask, direct, sampling, and super rapport. Ito silang apat. Well, we'll start with the ask. Diba? Ask method. Ay, pala. Ito muna tayo. Sorry. So, ayan nga. Bago mo sendan ng cold message yung yung potential client mo. Depende to sa Depende sa tatlong yan. So, una-una yung level of relationship. Gano'n ba kayo katagal magkakilala? Or gano'n nakataas yung relationship nyo? Kayo ba strangers, friends, lovers, gano'n, di ba? And then, importante din yung level of research. Kasi mamaya, hindi mo naman ni-research. Di ba? May cold message din naman kahit di ka nag-research eh. Meron din ako doon. Pero importante talaga na nagre-research ka sa company mo or sa potential client mo. Ngayon, types of leads. Ayan. Ano yung mga types of leads na na sasendan mo? Well, yun na yung sinabi ko kanina, yung limang tao sa sa network mo. So, kung ang sasendan mo company, iba yung email or iba yung iba yung message na gagawin mo kumpara sa kung ang sasendan mo person, 'di ba? So, kasi minsan pwede kang mag-send sa sa mga Facebook pages or sa mga company emails Yung mga messages mo doon hindi naman ma-receive ng ng mga owner 'di ba? May mga tao silang nagre-receive ng mga ganun. So, depende pa rin siya. Diba? So, ito yung mga ko. Ito ba? Ayan. Ito yung mga yung mga types of leads ko. Unang-una, hot. Diba? Ito yung mga leads na naghahanap na ng copywriter. So, ito yung mga nagpo-post sa mga job sites, sa Upwork, sa onlinejobs.ph. Ayan, hot na sila. Kasi, naghahanap na sila ng copywriter Diba? Ngayon, ano naman yung warm leads? Yung warm leads, ito yung mga taong hindi actively naghahanap ng copywriter. Pero pwede nilang kailanganin. Halimbawa, katulad ng kanina, marketing agencies. 'Di ba? Yung marketing agency, anytime pwede silang mag-post na hiring sila ng copywriter, 'di ba? Pero hindi naman sila palaging hindi sila palaging hiring. So, pwede mo silang ilagay sa warm. Let's say wala silang hiring ng copywriter for maybe a month, o di warm muna sila. Pwede silang maghanap ng copywriter anytime they want. So, yun yung mga warm markets. Ano pang klaseng warm market? Yung mga mga email marketers, 'di ba? Kasi marami sa mga email marketers alam naman kung paano mag-email copywriting Pero kahit hindi nila kailangan ng email copywriter ngayon, pwede nila kailanganin in the future. So, yun yung mga warm market. So, hot, actively na sila naghahanap. Yung warm, kailangan nila nung copywriter pero hindi sila naghahanap actively. Okay? Ngayon, ano naman yung cold? Yung cold, ito yung mga hindi nila alam na kailangan nila ng copywriter. Ito yung mga medyo mahirap silang kuning client, 'di ba? So hindi mo alam kung kailangan nila ng copywriter. Let's say e-com, let's say nagbebenta sila ng pabango. So their business, nagbebenta sila ng pabango, most probably nagra-run sila ng ads, tapos meron silang website. So kailangan nila ng copywriter para sa mga social media nila or sa mga website nila. Pero hindi sila actively naghahanap or hindi sa tingin nila hindi nila kailangan ng copywriters. Ganun yung mga cold. So ito yung mga like let's say 2, 3, 4 years na nagbibis pero di naman never pa kumuha ng copywriter. So yun yung mga cold leads para sa akin, di ba? So kumbaga yung cold lead parang na lang yun tawag dito
swertihan na lang kung matiyempuan mo na kailangan mong na kailangan nila ng copywriter. Diba? Kasi nga hindi mo alam eh. Unlike sa hot, alam mo na kailangan nila ng copywriter, or sa warm, hindi nila kailangan ng copywriter ngayon, pero in the future, baka kailanganin nila. Yung cold, mahirap malaman kung kailangan nila ng copywriter. Kailangan mo dito ng napakatinding research. Diba? So, ito na yung yung mga methods ko. So, itong ask method of reaching out. Ito, best to any types of leads. So, kahit hot, warm, cold siya, pwede mo itong gamitin. Tapos, hindi mo kailangan ng sobrang daming research. Ito yung pwede mong ito yung parang pwedeng isunod-sunod, like, siguro 5 to 10 potential clients, pwede mong pwede mong gawin to sa isang araw. Diba? Ito yung template 1 ko. Ayan. Template 1 ko simple lang. Kaya nga siya ask kasi magtatanong ka lang. Tulad nito. For hot and warm leads. Ito nakita ko to na naghahanap siya ng copywriter sa isang Facebook post. So nag-message ako sa kanya. Hey, are you still looking for an email copywriter? Ganun lang, nag-ask lang ako. Diba? As nag-reply siya. O di ba may quick win na ako. Sabi niya lang, hey Ryan, do you have an e-commerce copy experience? So wala akong experience diyan. And of course, I was honest. Pero hindi naman porket wala akong experience diyan, hindi ibig sabihin hindi ko na kaya magsulat. So sabi ko, no, but I have some samples I wrote in the e-com space. Is it okay to send it? Diba? Kaya importante yung ask method. Kasi ang goal mo dito is to make them reply. Diba? To start a conversation. Dahil naghahanap na siya ng copywriter, ang dali na niya nag-reply. Diba? Unfortunately, hindi ko nakuha tong client na to. Hindi na siya nag-reply after nito eh. So I guess ang hinahanap niya talaga is yung may experience sa e-com. Hindi niya man lang tinignan yung samples ko. Pero sa totoo niya, wala pa talaga akong sample eh sa e-com space. Gagawa lang ako ng sample kung sakali nag-yes siya. 'Di ba? Kaya nga sabi ko sa dulo, is it okay to send it? 'Di ba? So, hinintay ko siya mag-yes. Pag nag-yes siya, saka ako gagawa ng sample. Ganun yung mga diskarte dito sa paghahanap ng client. Ito naman for cold leads, yung mga hindi mo alam kung naghahanap sila ng copywriters. Simple lang rin. Hey, Ryan. Puro Ryan yung nalagay ko kasi wala akong maisip ng pangalan. Ayan. So, do you work with freelance email copywriters? If so, I've written emails for businesses in the health coaching industry. Would you like to take a look? So, yun nga. Ask ka lang. Diba? Ang goal mo dyan is mag-reply. Whether a yes or no, it doesn't matter. Kailangan lang mag-reply sila. Diba? So, syempre, sobrang minimal na research lang dito. Kumbaga, ang sinendan ko dito, alam ko lang na nasa health coaching industry siya. Diba? So, wala nang masyadong research. Diba yung mga ganyang kaikling, cold emails or cold messages, pwede mo siyang isend like 2-3 times in an hour. Diba? So, yan. Ganyan yung ask method ko. Okay? So, let's go to number 2. Number 2 method, yung direct method. Direct method, ito, for me, best siya sa warm leads. Kasi yung warm leads, alam mo let's say, nasa field na siya na baka kailanganin niya ng copywriting, let's say, mga marketing agencies. Diba? So, hindi mo na kailangan ng matinding research din dito. Kasi, let's say, for example, marketing agencies nga. Favorite example ko talaga yung marketing agency. Kasi nga, sila talagang almost like every month, every 2 months, kakailanganin nila ng copywriter. Kahit wala silang in-house copywriter. Diba? So, hindi mo kailangan ng masyadong maraming research. Pero, importante dito na mayroon kang ready na portfolio. Kasi, pag nag-send ka ng pitch dito, kailangan ready na nilang makita kung na kaya mo magsulat ng copy. Diba? So, ito yung template ko, diba? Konting konting bola muna.
di ba? So ayan, um, if it's a cold email, subject line ko is, do you work with freelance email copywriter? So direct to the point, wala nang paligoy-ligoy, tapos question mark. Para i-ano sila, matrigger sila na sumagot. Tapos, ayan, hey there, I'll keep this as short and sweet as possible because I know you're busy running yung name of agency. So yan yung mga konting research na lalagay mo. Tapos, you probably already have a fantastic team, di ba? So, yun nga, since company na sila, baka may team na sila ng copywriters, di ba? Baka hindi ka na nila kailangan. Diba? Pero, sasabihin mo, but just in case you ever need an extra pair of hands, I'd love to offer myself as your email copywriter on call. So, ito freelancing to eh. So, parang sinasabi mo dito na kahit may team ka na, if in case na kailangan mo ng tulong, andito ako. 'Di ba? Pwede mo akong lapitan anytime. 'Di ba? Tapos ayan, konting research. I've checked your website or signed up for your newsletter for some time now. Tapos, yan, bulayan mo ng konti. I always come away super inspired. Tapos, and I would be honored to help out should you ever need some extra brain power. 'Di ba? So, in a way, na-offer mo yung sarili mo, pero hindi ka sound na desperate, at hindi ka sound na naghahanap talaga ng kliyente, 'di ba? Tapos hindi mo sila nilalagay sa posisyon na magalit sila sa iyo kasi yung ibang nagko-cold email, parang ang lagi nilang sinasabi, "Oh, I'm an expert here, 'di ba? I have this experience, blah blah blah." Eh hindi nga sila actively naghahanap, 'di ba? So, yan. Ganyan yung wordings na gagamitin mo, 'di ba? Huwag kang mag-assume, 'di ba? Tapos, if you're open to working with a friendly, reliable, and skilled freelance email copywriter, ayan. Tapos, ready mo na yung portfolio mo, you can check me out here. Diyan nila malalaman kung paano ka magsulat, di ba? Kung interesado sila, titingnan nila yung portfolio mo. O, kaya mo ba magsulat ng ganito? Di ba? Makikita nila yan eh. Tapos, yun na. What do you think? Would love to hear from you. Di ba? So, itong template na to, ginamit ko to sa isang marketing agency. Pero, hindi ko sinend as email. Sinend ko as message sa Facebook page nila. And then, ayan. Naka-receive ako ng trial. Yan yung screenshot sa baba. Di ba? Unfortunately, hindi ko rin nakuha tong client na to. Pero, ang reply niya, do you have free trials? Diba? If you can bring more clients to my company and can track how many as well, maybe we can talk. But I need to see the numbers. So, ito kasi, medyo mabigat kasi yung gusto niya eh. Gusto niya, mag-offer ako ng free trial at hanapan ko sila ng mga paying clients para sa business nila. So, meaning, hindi nila ako babayaran pero sila kikita pag nakahanap ako ng clients. Diba? Tapos naghahanap pa siya ng parang mga proof, 'di ba, na magsa-sign up yung mga tao. So medyo mahirap yung gusto niya, honestly. 'Di ba? And ito yung something na hindi ko gagawin for free. 'Di ba? Kasi syempre matagalan to eh, matagalan ng kliyente eh. 'Di ba? Makakabutin ako ng isang linggo, isang buwan, wala akong makuha client. Isayang lang lahat ng resources ko. So kailangan pipili ka rin ng mga tutulungan mo or yung mga bibigyan mo ng free service. Okay, ngayon ito na yung pangatlong method, sampling method. Diba? So, sampling method, ito yung tulad ng sinabi ko kanina. Ito yung magbibigay ka lang ng sample. Diba? For me, this is best used for warm leads at sa cold leads. Diba? Kasi dito magre-research ka talaga eh. Actually, itong mga samples na to, pwede naman talaga to sila kahit sa ang leads eh. Pero for me, ito yung mga best types of leads na kung saan mo pwedeng gamitin itong mga samples na to. So, kailangan mo ng medyo matindi-tinding research. Katulad nito, ito yung template na ginagamit ko. So, pwede mo siyang send kahit let's say sa mga agencies, sa mga businesses, or kahit sa mga individual business people like mga coaches, ganyan. So, I don't know if this will increase your ROAS or return on ad spend, diba? So,
parang sinasabi mo na ano, hindi ko alam kung mag-i-increase yung income mo dito. So yun yung subject line. Tapos yun. Hindi ko alam kung mag-i-increase yung revenue mo dito, pero just a bit of background, yan, pakilala mo yung sarili mo. I've been helping businesses, like I've been helping e-com businesses turn their subscribers into customers for the past 30 months kung may experience ka na, di ba? Kung wala ka na may experience, you can just say I've been helping businesses, or I want to help businesses turn their subscribers into customers. Yan, pwedeng iganon mo na lang, di ba? Tapos, I've been a follower or reader for, let's say, 2 months, 3 months, and I like what you do because talagyan mo siya ng personalization. Because you help, let's say, because you help people, let's say, because you help people how to have a good health. Yan, mga ganyan ba? Diba? Ganyan yung mga personalization eh. Tapos, i-direct to the point mo na yung mo, yung intention mo, di ba? Ayaw yung mga business people, ayaw nila ng mga paligoy-ligoy. Di ba? Kasi importante sa kanila yung oras eh. Katulad yan, lalagay mo, now for full transparency, I'm looking for one expert, or let's say one health coach to work with, and I notice you don't have any welcome email. So ayan, hindi mo kasi masasabing wala siyang welcome email kung hindi ka nag-subscribe sa kanya. So ayan nga, din papasok yung research. So dito sasabihin mo kung ano yung na-notice mo na parang kulang or wala sa business niya. So in this case, wala siyang welcome email. So anong pwede mong gawin? Di gumawa ka ng welcome email. Tapos yan, I created something you could test for free. So gumawa ka na ng welcome email na pwede niya nang gamitin for free. Tapos, if you like the results, would it make sense for us to talk? So, meaning, pag ginamit niya yung welcome email na ginawa mo at nagkaroon siya ng resulta na nagustuhan niya, o di, pwede kayong mag-usap, di ba, for future projects. Tapos, lalagay mo na yung sample mo. Di ba? Sabi ko nga, importante sa kanila yung oras. So, kailangan, pag mo na sila hintayin mag-reply, diretso ka na sa sample para pagbasa nila ng email mo, hindi na sila magre-reply, wala nang paligoy-ligoy, titingnan nila yung sample mo. Ngayon, pwede na nilang gamitin kaagad sa business nila kahit hindi ka na nila kinokontak. Ngayon, pag nagustuhan nila, saka ka nila ngayon kukontakin. At diretso na kayo, diretso project. Di ba? Diretso trabaho. Di ba? Ngayon, ito yung sinasabi ko kanina na rapport method. Ito yung best to kahit anong any lead, pero ang relationship nito at ang research dito matindi, di ba? Tsaka kailangan mo rin ng sample dito. At mas maganda yung marami talagang marami ng sample. Ito, I'll give you a template. Di ba? Ang haba niya. So, ito siya. Hey there, Ryan. So, ginamit ko na naman yung pangalan ko. So, ayan, una, research and compliment. So, research, Bola, I recently stumbled upon your page and saw your video on how to make those delectable rosemary parmesan garlic smashed potatoes. O, di ba? Kompleto siya. So, pinanood ko kasi talaga yung video na yun kung paano gumawa nung smashed potatoes na yun. Tapos, and I must say, it was really mouth-watering. So, sabi ko, sobrang sobrang parang sarap tingnan nung niluto niya. So, research, compliment. Pinanood ko yung isang video niya. Tapos, sa second paragraph, nag-use ako ng mga emotional tsaka relatable words. When you say relatable words, it's something na pwedeng mag-connect sa inyong dalawa. Something na makaka-relate kayo sa isa't isa. Kasi, as people, tayo, gumagaan yung loob natin sa mga taong nakaka-relate sa atin eh. For example, ako as a parent, I don't think makaka-relate sa akin yung mga taong wala pang anak. 'Di ba? Kasi wala pa silang anak eh. Kahit anong sabihin ko, kahit anong sabihin ko about parenting, about sa experience or situation ko sa mga anak ko, magigets nila pero hindi nila maiintindihan on a deeper level. Kasi hindi pa sila nagiging parents eh. 'Di ba? So, ganun yung mga relatable words. So, dyan pa rin papasok yung research mo. So, kung parents siya, parent ka rin, o di, ayan yung nilagay ko. My kids love potatoes. Di ba? So, nilagyan ko ng my kids. So, meaning, may anak ako.
Kasi, nung ni-research ko siya, may anak din siya eh. Di ba? I think yung video din, parang parang para din sa mga anak niya. Di ba? So, my kids love potatoes and as a parent, I'm always on the lookout for nutritious yet tasty recipes that my kids will love. So, and your recipe seems like a perfect fit. So, ito pa rin yung compliment, di ba? Tapos, the way you presented it struck me as not only delicious but also something that could bring joy to my children's meal. So, parang sinabi ko na um, yung recipe niya masarap and at the same time mapapasaya yung mga anak ko, di ba? Andun yung emotion eh. Yun yung emotion nating mga parents, di ba? Yung mapasaya yung mga anak natin, di ba? So use those words. Make them feel na excited kang kausap sila. I'm a fan, I love your brand. Mga ganun ba? Di ba? Always use the the word love whenever you're doing this template, this method. Di ba? So, tapos yung pangatlong paragraph, ito naman yung parang explain mo kung paano sila nagkaroon ng impact sa iyo as a person, 'di ba? Parang bakit mo sila pinapanood, bakit mo sila nire-reach out, ganun. Something na mag-a-align sa inyong dalawa sa mga vision nyo or mission nyo. Halimbawa, ikaw yung tipo ng tulad nito about delicious pero healthy recipe. Kung ikaw yung tipo ng tao na hindi basta-basta nagluluto, lalo kung ang pagkain is sa tingin mo unhealthy, o di mag-a-align kayo nito kasi nagluluto siya ng mga healthy recipes eh. 'Di ba? Kung ikaw mahilig ka sa mga unhealthy food, I don't think mag-a-align kayo, 'di ba? Kasi unhealthy food nga yung gusto mo eh, tapos siya healthy eating habits. 'Di ba? So, hindi kayo mag-a-align. Diba? Tulad yan, ang sinabi ko, your dedication to promoting healthy eating habits through your page at your company name truly resonates with me. So, talagang tinamaan ako dun sa post na yun. Diba? Tapos, I genuinely believe that the impact you're making extends far beyond just providing recipes. You're empowering individuals and families to embrace healthier lifestyles. And for that, I'm truly grateful. So, parang sinabi ko na hindi ka lang nagpo-provide ng recipe, tinutulungan mo rin yung mga tao at mga ibang pamilya na magkaroon ng mas healthier lifestyle. And kumbaga, nagpapasalamat ako doon. Kumbaga, nagte-thank you ako sa mga ginagawa niya para sa ibang tao. 'Di ba? Tapos yung susunod na paragraph, with that, I would love to thank you. 'Di ba? Tapos, and I hope that you will impact more people. So, thank you again, 'di ba? Ang daming thank you, ang daming love. Yan yung yung talagang super rapport na template. Tapos, doon mo isa-segue yung yung sample mo. Also, I want to share something. Tapos, sulat mo, huwag kang mag-a-assume na kailangan nila tong ibibigay mo. Huwag mo sabihin na you need this, na huwag ganun. Ang sabihin mo ganito, I know you may not need this anymore. Diba? Meaning, parang sabi na, sobrang success mo na, so baka hindi mo na kailangan to. Diba? Pero, I'll give it a chance. Diba? Tapos, explain mo na kung ano yung bibigay mong sample. Itong time na to, ang binigay ko sa kanya is spreadsheet ng 365 days worth of social media posts. So, meaning, pag chinek mo to, hindi ka na mag-iisip kung anong gagawin mong post sa isang araw. Every day meron ka na naka-reading idea. 'Di ba? So, 'di ba sobrang valuable nun. Nagso-social media siya. Pag tingin mo dito, hindi niya na kailangan ng 'di ba? Hindi niya kailangan mag-isip ng gagawin, andyan na. 'Di ba? Tapos kung may kung kung yung sample mo nakapag may resulta na, you can also add na that help some of my friends to have dynamic and engaging content. So, ganun lang. Diba? Be humble. Tapos, lagyan mo lang yung link. Here it is. Tapos, sa last paragraph, thank you once again for your commitment to making a difference in the lives of others. Diba? Your passion and expertise shine through in everything you do and it's truly admirable. So, yun nga, compliment, pasasalamat again. So, bola, compliment,
Yan, ganyan yung super rapport. And, unfortunately again, hindi ko nakuha tong kliyente na sinendan ko nito. Pero, nag-thank you siya. Diba? Sabi niya, thank you for the info, I appreciate it. O diba, ano yan, small win na yan eh, nakapag-build ka ng relationship, nag-thank you siya sa ano mo, sa ginawa mo. Diba? Yan yung mga small wins na ano, na dapat sineselebrate natin. Hindi siya, ano, hindi porket, hindi mo nakuha yung client, diba, magmumuko ka na, wag ganun. Diba? It makes the journey easier. Kasi in copywriting or in freelancing, kahit ano pa yan, yung mga failures mo, ano yan eh, it's part of the process. Embrace it. Hindi ka ma mapupunta sa position na gusto mo kung hindi ka mag-fail. Diba? Pero kung susuko ka na, automatic, hindi mo makukuha talaga yung gusto mo, diba? And imagine this, ako 10 years na akong freelancer. Nakaka-receive pa rin ako ng mga ganitong rejections, diba? Pero, I still continue. Kasi ang why ko, yung mga anak ko eh, pag hindi ko to ginawa, hindi, magugutom sila. Diba? As a father, ayoko naman yung malakas ako tapos palamunin lang ako. Ayoko nang ganun. Diba? Kahit mas malaki yung income sa akin ng misis ko, hindi pa rin ako titigil mag-provide kasi yun yung ko, yun yung nasa dugo ko. Yung sigurado ko na yung mga anak ko may pagkain sila, nakakapasok sila sa school, at may tahanan sila. Diba? Something na yung magandang buhay kahit papaano. Diba? Yun yung gusto kong yun yung reason kaya hindi ako tumitigil kahit 1,000,000 rejection pa ang ma-receive ko sa isang araw. I don't care. Diba? Tuloy lang ako ng tuloy. So, yun lang. Dito na natatapos yung aking presentation. So, konting recap lang. Natutunan nyo yung kung bakit lead generation ang una nyong dapat matutunan as a copywriter. Even if you're not a copywriter, di ba? Even if you're a virtual assistant, social media marketer, or social media manager. Tapos, natutunan nyo rin yung different ways to reach out. Di ba? Yung mga cold messages templates ko. Andyan. And of course, napaka-importante, mabibuild nyo yung natutunan nyo na kung paano i-build yung credibility nyo. Di ba? So, ito pala, ito mga FAQs na naisip ko lang. So, if meron pa kayong mga questions, don't hesitate to ask me and I'll try to answer it as best as I can. So, facts. Do you have to maintain a relationship with everyone? So, pag network ka ba, kailangan mong i-maintain yung relationship? No, of course not. Pag siguro after 1 or 2 months kang mag-build ng relationship, sobrang dami na yan, hindi mo ma-maintain lahat yan. So, piliin mo lang yung mga taong talaga. Natatanda mo yung nagkakaroon ng impact sa sa freelancing journey mo. 'Di ba? Parang yung 80-20 rule, 'di ba? So, 80% alisin mo, 20% ng mga importante, yun yung trabahuin mo. 'Di ba? Tapos, ito, what's a lead magnet? Sabi ko kanina, ito yung parang pwede mong ibigay for free incentive. Pwedeng free email templates, pwedeng checklist, 'di ba? Pwedeng strategy guide. Yan, ganyan yung mga lead magnets na pwede mong ibigay. Tapos, how do you choose a niche or a market? Well, ako, ang method ko lang talaga is profitability, tsaka kung gaano ko kaalam yung market na yun. Hindi ako pumili ng market na wala pa akong alam. Kasi nga, alam ko na yung market ba't ko papahirapan yung sarili kong mag-research ng ibang market na hindi ko naman alam, 'di ba? I mean, kaya ko naman siya i-research. Pero iba pa rin yung yung may experience ka sa mga health coaches talaga eh.
Kaya yun talaga yung pinili kong niche or market. So, email copywriting, profitable, kasi marami talagang health coaches sa mundo. In fact, yung iba nga sinasabi saturated na masyado yung yung coaching eh. 'Di ba? So kung saturated na siya, meaning sobrang dami na nilang coaches na pwede mo maging client, 'di ba? So profitability and then yun nga experience. So yun, ganun ako pumili ng niche or market. It's up to you kung paano ka, kung sino yung gusto mong i-market. Hindi kita pakikialaman diyan, buhay mo 'yan, 'di ba? Pero kung nahihirapan ka naman masyado, baka kailangan mo magnilay-nilay kung magnilay-nilay kung anong market yung yung gusto mong i-service, di ba? Hindi naman porket may pinili kang market, yun lang yung mo isa-serve mo eh. For example, ako, meron akong yung first email copywriting client ko, mga dentist. So, hindi naman sila health coaches. Though pareho sila nasa health. Hindi sila health coaches. Diba? So, email copywriting ko, mga dentist. Yung chat support experience ko, mga health coaches. Yung transcription ko, iba't ibang businesses. Diba? So, in a way, pwede kang pumili ng isang market lang. Pero, hindi ibig sabihin nun, siya lang yung isa-serve mo, diba? Kung andyan yung opportunity, edi i-try mo pa rin. Diba? Ako nga, sinunggaban ko yung opportunity na maging scriptwriter kahit wala akong kaalam-alam doon eh. And the niche is social media marketing sa mga short videos. Which is wala rin akong alam. Pero green up ko pa rin. Bakit? Kasi opportunity yan eh. Palalampasin ko pa ba? Malay mo, yung iba kasi, yung ibang freelancers, nahahanap nila talaga yung niche nila by trying other market or niches na hindi sa mga pinag-aralan nila. 'Di ba? May ilan diyan na nag-aral ng copywriting pero ang income na yung magandang income na nare-receive niya galing sa siya na mismo yung nagiging coach. 'Di ba? Nagko-coach siya kung paano kumuha ng clients. Ganun. Parang ako. Hopefully in the future maging ganun. 'Di ba? Hindi mo alam kung ano yung talagang magi-stuck sa iyo. Kumbaga ito lang yung ito lang yung magandang gawin sa umpisa para meron kang roadmap. Ika nga. Hindi yung sabog-sabog ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta, kung anong market pipiliin mo, 'di ba? Hindi punta ka lang sa isang market. Tapos as you get the opportunity, sunggaban mo ng sunggaban. Tapos saka ka magpalit ng market. Pag expert ka na doon sa sa ibang market na yun, di ba? Ganun lang yun eh. So, thank you so much for being here. I hope na may mga natutunan kayo. May mga questions, just let me know. Nasa Facebook lang ako, pagala-gala, di ba? Or you can send me an email. Ano ba email ko? ryanAcustodio@gmail.com, yan. Di ba? And then final message, I challenge you to teach what you learned from me and other people. Gusto ko itong mga natutunan nyo sa akin, ituro nyo sa ibang tao kung meron kayong opportunity. Bakit ko gustong ikalat nyo itong mga tinuro ko or yung mga tinuro ng ibang tao? Kasi meron akong nabasa dati, isang study, nakalimutan ko na kung saan, dapat pala sinave ko. Well, anyways, parang nabasa ko na ewan ko kung study siya or quote, na ang mga tao, mas natututo sila or mas nag-i-stuck yung mga lessons sa kanila. Hindi pag pinag-aaralan kundi pag tinuturo. So, meaning, yung natutunan mo dito, pag tinuro mo sa iba, mas mas nag-i-stuck sa utak mo. Kasi pag kumuha ka ng lesson, 'di ba? Parang sa school, pag kumuha ka ng lesson, kasi pinag-aralan niyo sa math or sa English, parang kinabukasan, wala na siya, 'di ba? Kalimutan mo na. So, yun lang. Thank you so much.